104.7 IFM. Report! Samantala, kinilala po ang National Irrigation Administration Region 1 sa ginanap po na 51st Regional Gawad Saka Awarding Ceremony ng Department of Agriculture Ilocos Region nitong Agosto 18 sa Bacnotan, La Union. Ang pagkilala ay kaugnay ng kontribusyon ng ahensya sa sektor ng agrikultura, partikular na sa pagbibigay at pagpapanatili ng mga serbisyong irigasyon na mahalaga sa produksyon at kabuhayan ng mga magsasaka sa rehiyon. Sa pamamagitan ng koordinasyon ng NIA sa Department of Agriculture at iba pang agricultural stakeholders, isinusulong ang mas maayos na supply ng tubig dito sa mga sakahan upang masuportahan ang produksyon ng mga pananim, partikular na ng palaya. Mahalaga ang papel ng irrigation systems sa pagpapanatili ng produksyon ng mga magsasaka, lalo na sa mga panahong limitado ang ulan at kinakailangan ng tuloy-tuloy na supply ng tubig sa mga sakahan. Ang Gawad Saka Awards ay taunang programa na kumikilala sa mga natatanging magsasaka, mangingisda, organisasyong pang-agrikultura, individual at institusyong may kontribusyon sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Samantala, patuloy naman na nakatuon po ang NIA Region 1 sa pagpapaunlad, operasyon at maintenance ng mga irrigation systems upang mapanatili ang sapat at maasaang supply ng tubig para sa mga sakahan sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.